another unboxing video na naman tayo. So yun, i-unbox natin ngayon ng SC project na pipe o canister. Nabili ko sa Lazada na naman. Pahamak na Lazada talaga, no? So yun, na-unbox na naman tayo ng SC project canister o pipe. Open natin. Nabili ko sa halagang 975 pesos. Yun. Ay, meron pa. So, papalitan ko yung pipe ko ng SC project. Yung pipe ko ay R9 na pipe. Masyadong malutong yung tunog. Kaya papalitan natin ng SC project. Yan. Ano ba? Yan. Tapon muna natin. Okay. Bali, sa previous video ay 8-man A79 na camera yung unbox natin. Ngayon naman pipe para sa motor natin, para sa RT. So ito na siya mga kabisdak. Tcharam! MotoGP exhaust technology. May nakalagay pa. For racing use only. So di tayo magre-racing. So, uy, may gas-gas. Wala pala. Sorry, sa prank. Meron lang. Mga minor dents. Okay lang yan. Ito yung itsura niya. SC project na pipe. Ito yung loob. So, yan. So, sa sound check natin bukas na siguro. Kasi gabi na. Tapos, baka magising yung mga kapitbahay. Madisturbo yung mga kapitbahay. So, yun. Nabili ko sa Lazada. 975 lang yung pagkakabili ko. Kasama na yung shipping. So, masyado. Ito. Yung spring. Spring. Ba't isa lang? Yan, dalawang spring. Parang nakahawak sa pipe. Ito. Tapos, para saan ito? Siguro pag maliit yung elbow, ano ba? Dito. Hindi ko alam kung para saan to eh. Para saan ba to? Dito? Ewan ko kung para saan to. Ito. Baka pag maliit yung elbow mo. Baka ito yung gagamitin. Tama ba ako? Hindi ko rin alam eh. So yun. Ganito siguro.
Pero 51mm yung malamang diretso na to dun. So, test natin. Few inches later. What's up? So, yun. Yun natin kakabit yung AC project natin. Yung pipe ko. Ito yung lumang pipe ko. R9. Pininturahan ko kasi. So yun. Kapalitan natin ng AC project. Tapos sound check na din natin. So, pagpasensyahan nyo na kung madumi yung motor ko. Yan. R3. So yun, nakabit na natin yung AC project. Ito na siya. AC project. So sound check natin. Cold start. Lang, may spring pa pala dito, may ano pa pala dito. Check natin.